Pagahin ko sa buhay ko din kay sila. Anak kay tunin pa kay sila. At ang nakabuhat sa luksinyalang sa luksin. Do'y pumawatsay nasa sindi. Pasok
Thank you.
sabi sa tayo muna natin. Nakakatawa na muna ba? Nakakapang na muna ba? Naibil na muna ulit. Nanatawa na muna yun. Tuza din. Kung kipong win, namin kan ang wakong win. At sa mga po ng ting kung nagyawakan may Kimay lutay pa kamang pamti na rin. Sinangako na ito mo. Pagkain. Kumbula ko na tukong kaya rin ko'y na teho kagaya rin kangay ito rin kanong birthday mo na pagkain. Tuza nahi ipatu sa izolo na po matuting na sa ilaw ti kahit po rin pagkain. Hindi matang-tang na ipin na teho. Mitang pi Umsami na suami na bukal kaizo talaga umulan tao iyong lain at sa ating mabang pagkain kaya tim rin ng mapuy-puy na ng makanbil na nabantang ni kaya-puy ko na kaya dyan din sa yung nasaw ng makabel-com ba katao-com ba nung nasim sena ng matang-buat ni ko okay Bang pake kisamin namaku na Untani yung musaw ka ipatu simzolo na po 예, 지금 이카투가 볼다당 이카 객종군 예, 아셈미 조조네 아셈미 조조네 객종아 조사이 또 그무치 Happy birthday to you Happy birthday to you